Sa gilid lang. Hindi kayo. Naiyak ko. Di na sana lalapit pa. Lalakad kami dito sa Bicol. Bicol Province, Philippines. Ayan. Lakad ang aming mga families. Aking mga family. Lalakad. Going to going home. Walking going home. Kaya kong iwalong our province here in Bicol. Ayan. Di na sana lalapit pa. Mahal pa rin ikaw. Sige. Dala-dala mo pa talaga apelyido namin. Di na sana lalapit ka. Hindi pa no. Di, sabi ni Christopher niya, udo, tiga yan, tiga. Pag usaha po ito, udo ka. Udo ka, udo. Sana, tiga. Sarawag ko rin ang tiga. Hi. We're walking down the streets. Bicol. Walking down the streets. Hello. Pagayin sa ano? Bye. Hello. Ha? Pretty woman walking down the street. Sino yun? Nasiksi yun? Silmer. Sino na nasiksi yun? Sino ko yung nasiksi yun? Oh my God. Silmera. No trespassing private property. Yan to na maribukom pa.
Bye! Thank you for the thumbs up. Thank you, guys. Thank you for the thumbs up. Ayan. Lalakad pa uwi. Ano pa masahe? Charot.